so mayong hapon gali mga kamaton, may on board naman sa akon nga sobrang ganda ni si Mamo. On board si Ma'am sa amon nga pilahan gali sa Megaward mga kamaton ha. So are first vlog ni Maton subong tuig. Happy trekking sa inyo gali mga kamaton. So mamayang hapon no ning happy trekking sa imo. Happy trekking, ma'am. Yes, so kanto kami di subong sa ano yon, Sunset Boulevard. Ma'am, sino kani ma'am ngalan mo, ma'am? Nicole, taga saan? Taga Cebu. So medyo taro Tagalog ko na yung mga kamaton kay taga Cebu ni si Mamo, baka hindi ako marunong mag-Cebuana. Yes, so ano Nicole lang. Okay. Okay. Shout out ma'am sa channel ni Maton. Sir? Shout out. Hello po sa channel po ni Sir Maton. Yes, so shout out mo mga taga Cebu to. Yes. Shout out mo mga pamilya mo to sa Cebu. Yes. Okay, so ano dito ka nagatrabaho sa Lila? Hindi. Ano, nagbakasyon lang? Po. Ano ha? Nagbabakasyon po. Bakasyon? Nag-iisa ka lang? Meron po mama. So pero may puntahan lang kayo dito sa Kwan. Dito sa ano Sunset. Okay. Yes, so amo bakasyonista gali si Mama taga Cebu. Saan sa Cebu, ma'am? Sa ano po? Sa Cebu City po. Cebu City. Cebu City. So, di kayo na dali ng bagyo, no, ma'am, no? Mga swerte, ma'am, no? Pero malakas din sa inyo rin. Oo. Ano yung lugar yun na nangyari, yung sobrang baha doon sa Cebu, ma'am? Anong Kalakban. Ay, Bayan po, malayo-layo sa city? Yes. Okay. Kawawa naman sa sorry ha. Yes, so ari na kami gali mga kamaton sa Sunset Boulevard. Ari ano, may hanapin kita di ma'am? Opo, Yung kwan, boyfriend ko o husband ko? Ay, wala po. Wala. Dalaga pa rin. Yes. Basta si Juana, sobrang ganda mo. Ilongga ko na kung mo, gwapa ko na mo, bro. Basta si Juana, sobrang ganda. Yes, so anong hanapin natin yung van? Sir? Anong hanapin natin yung mga van? Yung mga van. Yung landmark mo, yon ang mga van? Yes. Kasi haba ito ng sunset Wait lang po. Haba ito. Fix ko. Sige ma'am. Simo, ari na kami, on the way na kami kapadulong na. Abangan niyo na lang kami, kaya naka-vlog kami ni Matono. Yes, so medyo tawahay sa bungali ka Maton di sa kano. Tawahay dito na oras ang oras sa mga kamaton. Yung meron po. 4 o'clock mga kamaton ang oras. Yes, so ano, dandahan lang tayo? Yes, sir. Sige. Yung marami lang na nagsisell ng soft drinks. Yung bottle po. Ito ang parang ito. Street food ito Mga street food Okay lang, baka makaabot kita doon sa dulo. Okay lang? Wait lang. Ano, dandaan lang ako? Dagan-dahan ako. Sige. Yes, so makita tayo mga kamoto, no? Bakit yun ang landmark mo? Sabi ng puntahan mo, ang dami ng tawag, container van? Maasa ka po. Makikita rin? Yan, tumatawag rin si ma'am mga kamoto, no? Katong na yung mga food chain, food katong ikaw daw lalo. Okay, sandali tabi natin mga kamaton kay usapin ko yung hello ma'am, hello. Yeah.
Roger, ning pag ano ning Sunset Boulevard na kami, diretso lang, abot ng crossing, diretso pa rin. Oo, dito na kami sa Sunset Boulevard, mag-approaching na kami sa unang crossing. Oo, taxi ni ma'am, si Matoni, nakablagan ni kami ni ma'am mo. Oh, nakablagan ni kami ni ma'am. Sige ma'am, ituloy mo pagka dito na kami sa Sunset Boulevard, diretso lang. Ang unang crossing, diretso pa rin kami. Oh, sige, nakaabang ka lang doon. Oh, nakaabang ka lang. Sa ano kulay ng damit mo? Naka all black ka. Sige, abangan mo, nandun na kami. Diretso lang kami. Sige, sige. Sige, abangan mo kami, mama. Sige, sige. Thank you. Okay, yun. Ito, nakausap ni Mamang Kwan. Kasama ni Ma'am. Sino pangalan ng kasama mo, ma'am? Parang sobrang ganda doon, ha? Yung mama ko. Mama mo yun? Yes. Boses mo lang, ganda na, no? Yes, so, amo na. Kinakuan ko rin si Mama, katawa-tawa ko lang din sa Mama. Kaya parang daw may kaba si Mama, kasi taga Cebu. Hindi ka naman dito mamaligaw sa Iloilo, ah. Mga mabait kami dito sa Iloilo. Oo. Sobrang bait, kahit patayin ka na, mabait pa rin ang salita. Di ba, ma'am? Malambing. Malambing. Itong sinasabi ko kay mama mo pala, unang crossing, diretso lang ko, no? Sabi, ha? Sige, diretso tayo. Nakaabang lang sa ko, no? May na-vlog ako mga taga Cebu mo. Dito nagtrabaho sa Sim City. Oo, makikita mo yun sa mga video ko kung panoorin mo. Panoorin. Sige. Mapapanood ko po yung video mo. Sige, ma'am. Medyo dandahan lang tayo kapag medyo madami na ang ano ni. Kita ko kamato ng sunset, ha. Okay. Kapag di natin nakita, babalik naman tayo rin, eh. Sana sinabi ko kung tatawid pa tayo sa bridge, no? Kasi may konting tulay ito. Pero di ba, wala pa ta may nakita ng mga soft, ano na, container na ako, ano? Ilang araw na kayo dito, ma'am? First day. Ano, ho? First day. Kararating nyo pala. Bay, dito, dandahan tayo. Yun, nakita mo? Hindi siya Aaron? Okay. Malayo pa eh. Mataas-taas po po yung... Medyo malapit na sa dulo-dulo. Sabi ay nakabang naman sa kuna, eh. Baka wala sa dito, baka hanggang doon sa kuan, sa pag ano yon, ano yung tawag na pagpasok mo gid ba sa sunset, baka nang doon nung sa oo, baka pagpasok lang malamang doon gid sa siguro. Nag-award ba yun? Nag-award ba yun ang sa kanya? O ito, lulo na tayo. Babalik na tayo. Sige. Okay. Babalik kami kamato, no? Kaya, ate, so... Yes, babalik kami mga kamato ni Mamo kay... Sabi, diretso lang, eh. Pero tignan lang natin. Baka nadaanan na natin.
Parang gintor lang kita, ma'am eh. Ay, ano ko. Yun mga kamaton yung ato ang na istorya ko galit barjato singgin ka doon ni mamo. Ayun na naisindihan na kami kadua. Kasi yung sabi ni sing mama yun, diretso lang eh. Yan pala, doon pala, pag hindi ka pa kapasok sa kwan, hindi ka pa kapasok sa ano tawag, sunset, babalik ka, U-turn. Yan kamaton naman eh. Parang kaya trip ko lang ni si mamo ha, pauton. Yes, so ari na mga kamaton ha, lapit na lang kami ha. Muna yung mga kamaton ng tawag na Sunset Boulevard naman sa Gilo. Yes. Lapit-lapit na mama. Yes, so Na-change siya 1K. ano yung pinuntahan nyo? Siguro may mga kaibigan yung si mama mo doon. Hindi po. Trabaho? Siya o kayo? Siya lang. Siya. So, saan ka mo nag-stay ng hotel dito si Lilo? Hindi ko po alam. Oo, sana matagalan kayo dito kasi magkuha na yung ano na yung dinagyang namin eh. Dinagyang festival namin. Malapit na. Lapit na siguro. Kuha na yung last Sunday sing January na eh. Yung dinagyang festival namin. Sana sunod na kayo na ano, sa sunod na kayo na buwan uwi para maka-witness mo ng dinagyang festival namin. Oh. Gaya ng sa Cebu ba? Ano yung sinulog sa Cebu? I see. Oh, di ba? Oh, ito ang entrance ng sunset, oh. Oo, ito. Oh. Hindi pa kita kakuan. Oo, Yung old truck. para sa oh. Pinakasunod na tabi. I see. Ito na lang po. Oo. May change ka po 1K. Mayari man, ma'am. Okay. Yes, so manaog na gali si mama rin naman din si mama. Thank you mama. Yes, kaya to ning ano are way na ko ka video kay mama kay gali ang mother gali kay may transaction gali mga kamataon mother ya. So, ma'am sa tatanan si mo ha. Pintor pa kita to pa uton ba. Thank you ma'am sa pagpa-vlog sa ako na. Ma-shout out man tayo sa ang mother ya, pero ang driver kag ang kwanto sing container ba nagmamadali sila eh. Kaya sako tong driver eh. May ano din sila, may dala sila nga ano ito wag nga mga siguro sa mga negosyo ni ma'am garo mga kamata na. Yes. So, ma'am sa tatalang sa mo. Abi ni ma'am naka-video ko sa iyagi nang hindi ko wala pa ko naka-video ma'am kay ano ito wag ga change ko sing inbayad ni ma'am galing nga 1K mga kamaton. Yes, so balik na sa ano ito wag sa pilahan sa festive mga kamaton na. Mama yung hapon na lang sa inyo kag happy trekings mama. Thank you sa pagpa-vlog ma'am. Thank you. Shout out sa mga taga Cebu.